So guys, as you saw sa post ko a few days ago, nag-decide ako to make this channel more informative and more educational. So, welcome sa first episode natin ng Ultimate Beginner's Guide series. Para ito sa mga beginner car enthusiasts or non-car enthusiasts that wants to know how a car and certain parts work. Kasi oo nga, may bago kang piyesa para sa kotse mo. Or gusto mo kalikutin yung kotse mo pero alam mo ba ang purpose ng mga parts na ito? So for this episode, ituturo ko sa inyo at i-discuss natin ang mga iba't ibang klase ng mga transmission sa mga kotse. Hindi lang manual or automatic. In fact, there are 5 different transmission types: manual, automatic, DCT, CVT, and SMG. And you will learn everything about them in this video. Don't worry, isi-simplify natin lahat para mas maintindihan mo. Oh, and don't forget to subscribe and ring that bell so you don't miss anything. Anyway, let's get started. Manual. Chances are kung car enthusiast ka, mas preferred preference mo ang mga manual. This is for someone who prefers to have more control over their car. Para to sa mga taong gusto na sila na ang magse-select ng kanilang gears at any given time. Ang mga manual transmission ang pinaka-affordable na transmission kasi mas onte ang mga parts nito kumpara sa mga automatic. Simple lang ang design niya. Ang mga gears ng mga manual transmissions ay nakadepende sa kotse. Some have 5, some have 6, and some larger vehicles have more. Nandito itong mga gears na to para i-allow yung driver to manage his torque and acceleration. Shit! Hey! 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 And this is done by operating a shifter to select a gear while pressing a physical clutch pedal using the left foot. Yung lower gears ay for more torque. Ginagamit ang mga lower gears for hill climbing, pulling heavy loads, and accelerating faster. Yung mga higher gears naman ay for top speeds and for better gas mileage while cruising on the highway. Mga technique like the heel toe downshift and rev matching ay kailangan when downshifting para ma-prevent ang damage to transmission and excessive clutch wear. Doing these techniques also allows for smoother shifting. Ang mga advantages ng mga manual transmissions ay magaan siya, reliable, at madaling ayusin at affordable due to less parts than its automatic counterpart. And also more fun to drive with. Ang mga disadvantages naman niya ay you need to be a more skilled driver to operate it because it requires more effort to do so. Hindi na siya best for speed and fuel efficiency at nakakapagod siya sa traffic. Automatic. Most ng mga kotse na makikita mo sa daan dito sa Pilipinas these days are automatics. Ang reason kung bakit? One word: traffic. Para ito sa mga gusto na lang mag-drive ng relaxed at hindi napapagod. Kasi ang mga automatic ay nagsishift sila through their gears themselves. Lagay mo lang sa D and off you go. Hindi simple kung paano nagagawa ito ng mga automatic kasi it has 20 different parts. Napaka-complicated. Mas complicated pa sa inyo ng jowa mo. Pero to simplify it, nagagawa ito ng automatics dahil sa dalawang mga parts: the planetary gear set and the torque converter. The planetary gear set got its name from the way its gears are organized. Here's a picture para makita mo. Yung torque converter naman ay nakalagay sa gitna ng flex plate at ng transmission. Ang trabaho ng torque converter ay mag-connect ng power galing sa engine papunta sa transmission. Ang tawag sa method na to ay fluid coupling. Nagagawa ang fluid coupling dahil sa 3 main components: the turbine, stator, and the impeller. Ang mga modern automatics naman, may extra pa silang component known as the lock-up clutch assembly. Basically, napaka-komplikado talaga ng mga automatic kasi napakadaming parts nito kumpara sa mga manuals. Kaya kung meron kang automatic, do not take it for granted. Alagaan mo kasi hindi biro ang time and effort na binigay ng mga engineers para ma-design nila ang mga automatic transmissions. Para lang hindi ka na mapagod sa kakashift ng gears mo. Also, mas mabigat pa mga automatic kumpara sa mga manuals due to its massive size. Ang mga advantages ng mga automatics ay napakadali niya gamitin at napaka-convenient niya sa traffic. Ang mga disadvantages naman ay ang mahali paayos
less reliable kumpara sa mga manuals, expensive to purchase, and less fuel efficient. At dahil dito, isisingit ko ang misunderstanding ng maraming tao na manuals daw are the most fuel efficient sa mga transmissions. Totoo to like 10 years ago, but with today's technology, may mga transmissions na mas fuel efficient pa like the CVT. CVT or Continuous Variable Transmission. CVTs lack character in my opinion, but for a good reason. Sobrang tipid niya sa gas. Sa sobrang tipid, it lacks character, and that's me being nice. And before you say, importante kaya magtipid sa gas? Okay, opinion mo yan, I respect that. But for me, I drive to have fun and to unwind. For the experience, hindi dahil sa pagtitipid. Just to get that out of the way, kasi last time na chinek ko, illegal daw mag-share ng sarili mong opinion dito sa internet. Okay, naysayers, you do you, and I do me. I respect your opinions, so you should also respect mine. And to my actual supporters, I love you all. Anyway, naging off-topic na tayo, back to CVTs. Para ito sa mga ginagamit lang nila yung auto nila as a transpo to get from A to B at gusto magtipid sa gas. May tatlong main components ang CVT. Yung input pulley, output pulley, and the steel belt, as you can see in this diagram. No gears. Pero may access sa mga CVT to an endless number of gear ratios. Not gears, gear ratios. This is because it's belt driven. This also allows it to have very smooth shifts. So smooth na minsan, hindi mo na manonotice na nag-upshift na pala siya. Dahil dito at marketing success, many luxury cars and top-of-the-line vehicles have CVTs. At kahit sabihin ko na ang boring ng mga CVT, a lot of people still love them. And naiintindihan ko kung bakit. Most people, dinadrive lang nila yung kotse nila to get from A to B. Matipid na, smooth pa, sa sobrang smooth, marerelax ka sa CVT. But for me, ayokong makatulog habang nagdadrive. Ang mga advantages naman ng mga CVT ay sobrang smooth mag-shift, it has access to infinite number of gear ratios, and sobrang tipid niya sa gas. Ang mga disadvantages naman ng mga CVT ay hindi siya engaging nor exciting, and reliability is questionable. DCT or dual clutch transmissions. Para ito sa mga taong gusto ng manual and automatic. Ginagamit ng mga DCT ang mga paddle shifters nila na located sa likod ng manibela to shift gears. Left or the minus sign is for downshifting, and right or the plus sign for upshifting. At hindi mo na kailangan ng clutch para dito. Yung transmission na mismo ang magre-rev match para sa'yo kung magda-downshift ka. At dahil dito, pwede mag-drive ng manual yung driver in a less skillful way and less stressful manner. Also, more efficiently. Popular choice ang mga DCT para sa mga high-performance cars. Pero luckily, napupunta na din siya slowly sa mga more affordable sports cars. Komplikado ba ang mga DCT? Ang sagot dyan, hindi. To simplify it for you, dalawang manual transmission siya na pinagdikit. Odd gears on one, and even gears on the other. Sobrang bilis mag-shift ng mga DCT. Like lightning speed talaga. Kaya mag-shift ng ibang mga DCT in less than 100 millisecond. Nagagawa ito ng mga DCT because it cues its gears. Nakaredy na yung next gear habang ginagamit pa yung gear before it. At kahit anong sabihin mo, hindi mo ma-outshift ang mga DCT. Kasi computer na ang kalaban mo. Ang mga advantages naman ng mga DCT ay sobrang bilis mag-shift, so instant na yung power niya. Satisfying siya gamitin dahil sa paddle shifters, reliable, and cheap to maintain. Yung mga disadvantages naman niya ay pinakamahal siya na transmission bilhin at hindi siya as engaging like the traditional manual car. Anyway, kung nag-i-enjoy ka sa video natin so far, supportahan mo naman ako by subscribing para makatulong pa ako sa mas marami pang car enthusiasts natin dyan. And with that, moving on sa next transmission natin. SMG or Sequential Manual Gearbox. Para ito sa mga taong hindi makapag-decide kung manual ba ang gusto or automatic.
dahil ang SMG is the balance between a manual and an automatic. Napaka-rare pops ng transmission na to at mahahanap mo lang sila in some BMWs, Ferraris, and mga lumang Alfa Romeos. SMG3 ang pinaka-advanced SMG transmission ng BMW. Napaka-komplikado din ng mga SMG. Pag gumagana ng maayos, it's not fun. At pag hindi gumagana ng maayos, it's less fun. Sobrang mahal niya i-maintain and sobrang mahal ipaayos. Para may idea kayo, walang masyadong bumibili ng mga kotse na may SMG kasi in order for you to sell it, kailangan mo pa siya ipaayos bago mo ibenta. And at that point, lugi ka na agad. At walang masyadong mga mekaniko na marunong sa mga SMG. Yung mga marunong nasa BMW. At magkano tingin mong sisingil nila para ipaayos lang yon? Mabilis nagsulputan ng mga SMG nung na-introduce sila. At mabilis din sila nawala due to really bad quality. Ang mga advantages naman ng mga SMG ay, as far as I know and based on sa mga kilala ko na nagka-SMG transmission, wala. And ang disadvantages niya ay sobrang mahal ipaayos, sobrang mahal para bilhin or palitan, rare pops at nauubos na sila kasi modern BMWs use DCTs now. Quality is really bad, which makes it really unreliable. So ngayon, alam mo na mga different types of transmissions used in vehicles. Alin sa kanila ang gusto mo gamitin and why? Comment mo below. If nag-enjoy ka sa video na to, don't forget to check out my other videos for more car-related content. And with that being said, thanks for watching, keep safe, and I'll see you on the next video.